naman, sa lahat ng episodes na ginagawa natin, tinitreat talaga natin yung sarili natin sa pagkain, sa mga iba't ibang activities. Pero this time, iba ang klaseng pagtitreat sa sarili natin to. Dahil ngayon, ay magbo-buffet tayo, guys. So right now, nandito tayo sa may Jack's Kitchen, dito sa may Talabastagan, City of San Fernando, Pampanga. oo. So samahan nyo kami at tignan natin kung ano ba yung mga food na ino-offer nila sa loob. Alam ko, sinabi pala natin na buffet ito at alam ko, natatakam na kayo at excited na kayong malaman kung ano yung mga meron. Ano yung mga meron? Ano, sobrang excited ko. Hindi na alam, nag-inis na yung Kung ano yung meron sa kanilang loob. So ano, Jazz? G? G! Okay, guys. Tayo na tayo. Ay, grabe. May ganyan pala sila, oh. So, guys, ay may ano pala sila. May Jack's Special Balloon. Tapos, dito naman sa area na to, may kari-kari sila. So, pako, salad. So, ito, parang yung sikat-sikat, super sikat sa mga Kapampangan. And then, on this area, guys, meron din silang mga pasta. Ayan, this is carbonara. And then, may Cajun seafood sila. Tapos, on this area, we have the chop suey. Oh my God, nakita ako dito, guys. Napakita ko lang na mabilis. Ayan. This is smoked beef short plate and the famous Texas barbecue sauce. Ayan. Tapos, sa area naman to, we have the pork belly bagnet and, of course, the lechon sauce. Ah, grabe, guys. Nakaka-excite. So, mamaya, of course, kukuha tayo dito at titikman natin. Say hi, Jake. So guys, ang dami ng tao. So nakakaya. So see you later. So punta tayo sa may kabila, yung kanilang Japanese station. Dito naman sa kanilang Japanese station, they have the different kinds of maki and their sashimi. So meron din dito ang mga barbecue. Ayan. And ayun. Dito rin sa side na to, meron ding mga tempura, mga crablets, and yung shrimp nila. And dito rin makikita yung kanilang dessert station. So, meron ditong mga fruits and mga desserts. Ito, like itong ube, brownies, and turon. Ayan, sobrang daming pagpipilian talaga. So, after nyo mag-buffet, if you want to have your desserts and Japanese food, punta lang kayo to sa kanilang Japanese station. Gusto ko itry itong Jack's Special Balloon. Kasi parang nakikita ko sa kanila. Pero, pula lang yung kukunin ko. Oo. Ako din, isa lang. Isa lang kukunin Hindi ako natin. kumakain ng sisiw eh. Pareho Sorry tayo. po. So, dapat yung ano guys, yellow part lang yung kukunin natin. Try natin itong binagoongang baboy. Opo, syempre dapat pumatikman natin lahat. Kahit pa konti-konti po. Ayan, syempre dahil nasa Pampanga tayo, di pa ding mawawala yung sisig. Try natin yung kanilang sisig. So, ito yung mga kinuha ko. Pero, kukuha pa tayo later ng mga ibang recipe naman. So, ayan. So, we have the chicken, balot, tapos carbonara, cordon bleu, asado, and the pork binagoongan. So, taste test na natin. Yay! Sobrang daming pagpipilian. Ito muna, batch 1. Mamaya na may round 2 ko. Yeah, let's see it! Ito yung kanilang smoked beef short plate. Ayan. And then, of course, bigyan din natin ng sauce. Ayan. Tapos, kuha din tayo ng pork belly bagnet. Ah, grabe guys ito. Ang sarap. So, may barbecue ako. Tapos, yung smoked beef and the lechon bagnet. So, isasama natin sila sa taste test natin mamaya. Feeling ko goods to eh. Di ba nag-trending to yung ano, yung mga ginigrill na may spicy something. O, tapos may chili.
think these are different variations of maki, California maki. Meron mo akong hindi natikman pa dito, so tignan natin kung ano yung magiging lasa nila. Let's go. And nandito na nga yung mga pagkain na nakinuha natin kanina sa kanilang buffet area. Actually, hindi ko na nga naaalala ano yung mga kinuha ko. Pero kasi, alam mo yun, itsura pa lang. Very enticing talaga yung mga nakahain ng mga nakaserve doon na food. So, hindi ko na alam kung ano yung mga kinuha ko. Basta yung mga feel ko na gusto ko. Kung saan yung parang naging heart yung mata ko, yun na. So, yun na yung kinuha ko. So, ayun na. Ito na lahat sila. Excited na akong tikman. Ayan. So, I think, tikiman time na ate. Yan. Di na ako nagkumuha ng rice kasi para matikman ko talaga lahat. Kasi baka mabusog ako. Pabusog lahat. Hindi natin matry lahat kung may rice tayo. Try ko muna una yung balot. Ay, oo nga. Sabay kami sa may guys. Special Jack's, Jack's Kitchen Special balot. Balot, guys. Adobo. Adobo siya na may parang umaangat na lasa. Parang garlic. Parang ganun. Oo, ganun nata siya. Or, di ko alam parang turmeric ba yun? Pero, ang sarap niya. Ang sarap niya. Hindi siya malansa. Oo, yun. Nawala yung pagiging malansang side ng balot. So, para lang siyang regular na ulam. Pero kanina, habang kumukuha tayo, sinabi na natin, hindi kami kumuha ng sisiw. Dahil di kami kumakain ng sisiw. So, yung yellow part lang. Yellow part lang. Pero alam ko yung iba favorite talaga yung mga isang buong balot. Kasusubo nilang. Oo. Masarap siyang panoorin, eh, no? Pero not for us. Okay. Sorry. Sorry, Pero guys. kumakain kami ng Alam mo, nalala ko ulo ng kanina, balot. nung kumukuha siya ng balot, guys, iniskip niya talaga yung sisiw. So, iniwan niya lahat ng sisiw doon. So, sa mga walang yellow na balot dyan, Sa akin kasalanan po. niya yun. Ayan. So, ayan. Sarap siya. Diba? Ako next ko naman itong Asado. asado. Ayan. Hold on. Asado nila. So, in fairness, ang lambot ng pork. Isang slice lang. So, isang Talagang slice lang, kuha agad. Asado naman. Malasa. Yung first slice mo, sobrang lambot niya, guys. Tapos, yun yung mismong lasa niya. Ang sarap, ano bang ingredients nito? Ang sarap, no? Ang sarap siya. Hindi siya nakakaumay. No? Sakto lang siya, nagbe-blend lahat ng lasa niya. And hindi siya maalat. Alam mo, feeling ko nga mas masarap to kung may rice talaga. Kasi yung combo niya eh. Kaso hindi kami kumuha ng rice, guys. So, ang susunod natin, itong kanilang pork binagoong. Ayan. Ito yung gusto kong bagoong na matamis. Hindi lasang dagat yung bagoong. Kasi merong ibang mga bagoong na malalasahan mo yung lansa. Pag color pink daw yung bagoong, more on malansa siya. So pag parang dark siya, matamis siya. So yun. Ito matamis siya, guys. And also, malambot yung pork. Sobrang dali niyang Tapos huyaan. crispy siya. Yung sa dulo niya, crispy siya. So parang, I think yung ginawa nila dito, frinay muna nila yung mismong pork. And then doon na nila kinambayan yung mismong bagoong. Try ko muna yung kare-kare. O, yung lambot niya rin, nakakatuwa Isang ganun naman. lang. Crispy kare-kare pala ito, guys. Oo, Crispy crispy kare-kare. So, para rin siyang sa bagnet. Parang ganun din, no? Harap. Yung sauce niya. Pero yung peanut, lasang-lasa yung flavor ng peanut. Naging mas authentic siya na. Yes. So ayun Ate Cara, bigyan naman natin yung mga viewers natin ng details. Siyempre, curious sila niyan kung magkano ba yung buffet, yung lunch and all. So for the lunch nila, we have the 599, start ng 11 a.m. to 2 p.m. And then ang last refill nila guys is 1:30 p.m. So ang dinner naman nila is 699, start naman sila ng 5 o'clock p.m. to 9 o'clock p.m. Ang last refill nila guys is 8:30 p.m. Ayun Ate Cara, speaking naman syempre, alam naman natin yung mga buffet nga to, may kasama silang mga bata kasi more on family sila. So for the children's rate naman, for the 3 feet below is free. Ayan, para sa may mga kasamang bata. And then for the 3 feet naman to 3.9 feet,
lunch nila is 300, while yung dinner naman nila is 350. And then yung mga 4 feet pataas guys, ayun, regular price na sila. Guys, para naman sa mga may birthday na balak mag-celebrate dito, Ate Cara, may birthday promo sila. So yung celebrant is free on the exact day ng birthday niya. Pero dapat may kasama siyang 4 na full paying adults. Tapos magdala din kayo ng proof ng ID na birthday niyo talaga sa mismong araw na yun. Ayan, and aside dito sa buffet, dito, kung magda-dine in kayo, available din sila for catering services, for delivery. So, kailangan lang na mag-pre-order kayo para at least na-prepare nila yung mga i-order nyo, lalo na kung maramihan, di ba? Yung mga party trays. Ayan, so don't worry dahil available din sila for delivery and for catering services. Mag-message lang kayo sa kanilang Facebook page na Jack's Kitchen. This time naman guys, tikman naman natin yung kanilang cordon bleu. Doon pala magkakatalo sa white sauce. Oy guys, no joke. Masarap yung white sauce niya. Yung cordon bleu nila, yung usual na sa mga birthday party. Yung may cheese sa loob, tapos yung may ham, and then of course the chicken. So yun, masarap siya. Proceed naman ako sa kanilang chicken. Ang harap ng gravy. Sarap ng gravy, guys. Ito yung mga, alam mo yun, yung mga chicken na sa party lang yung lasa. Grabe, ang sarap. Yung gravy, nagdala. Sarap ng gravy nila. Alam niyo guys, while kumakain kami ni Ate Cara, yung nasa harapan namin, ang dami nagda-dine-in talaga. Lalo na rin siguro kung weekends and kung meron talagang mga events, yung mga special occasions. As tingin ko as in, sobrang dami talagang tao dito. Naalala ko nga kapag kagabi na dumadaan kami dito pa uwi after shoot, kitang-kita talaga namin from the outside na sobrang daming sasakyan na nakapark sa labas and sobrang full pack talaga itong loob ng Jack's Kitchen. Napakita natin kanina kung kumukuha din yung mga kasama natin. Ang bilis nilang kumuha talaga. Ayan. Siguro maganda na isama natin sila. Kung ano, favorite niyo sa mga kinuha niyo food? Ako ito. Halata. Masarap siya, malambot, malamig. Matamis. Matamis. Ako favorite ko yung chicken nila. Wow! Ako lang masaya. Nagulat kami. Pati yung cordon bleu nila. So yun yung gusto ko, chicken and the cordon bleu. Ako nasarapan ako dito sa seafood. Cajun seafood. Cajun seafood. Masarap. Maanghang siya, pero ang sarap. Sarap po. Ako, nagustuhan ko lahat kaya ang dami sa plato ko eh. Pang ilang plato mo na to? First pa lang daw First, yan. nakadating ko lang sa camera. Pero kanina sa likod, naka-isa pa ako. Kare-kare. Yung crispy kare-kare. Yun yung bias niya. So may kanya-kanya tayong favorite. Alam ko yung favorite ko. Ano? Sisig. Ako. In fairness yung sisig nila. Of course, alam naman natin nakapampangan to. Very kapampangan yung sisig nila. Yeah. Sobrang sarap. Hindi siya nakakaumay, no? Hindi siya nakakaumay. Yung kanina kasi parang sinasabi ni Jasmine, parang medyo garlicky siya. For me, parang mas angat yung luya. Luya yung parang... Yun yung parang hinahanap ko kanina. Luya yung parang umangat or yung parang tanglad eh. Yes. Tanglad or luya yung nangingibabaw dito sa balot. Alam mo Hindi siya overpowering. Wow, overpowering. So, sa mga gustong magpa-advertise dito sa CLTV 36 at ma-experience din ng mga businessmen na ma-feature sa ating TV and digital platforms, i-message nyo lang kami sa aming Facebook page which is CLTV 36 Official or email us at sales@cltv36.tv. Ayan. So, sa Facebook, meron kami 1.7 million followers. At sa YouTube, meron tayong 65,000 subscribers and tulungan nyo kami magka-play button. Yan, kung gusto nyo balikan ang aming mga episodes, mga full, mga live stream from episode 1 hanggang episode na ba, punta lang kayo sa aming YouTube at Facebook. Ang linagay ko dito sa ice cream is para siyang halo-halo, yung in-explain ni ate kanina. So ang linagay ko is, syempre yung ice cream, then merong nuts, merong marshmallows, merong crushed graham, merong strawberry syrup and chocolate syrup. Tapos merong parang, what's this? Chocolate candies.
Ang ibabaw as of now is yung texture, yung halo-halong texture na mga pinaglalagay kong ingredients. Pero masarap siya. In fairness, hindi masyadong matamis yung strawberry and chocolate, ha. Especially, pinaghalo ko sila. For someone na hindi masyadong gusto yung masyadong matamis, perfect na perfect yun. So ayun guys, sa mga gustong itry din lahat ng mga kinain namin, feel free to visit yung Jack's Kitchen dito sa may Barangay Talagbastagan, City of San Fernando, Pampanga. Ayan. Dahil nga yung pinag-uusapan natin na sobrang dami rin nga talaga na choices dito sa may pagkain. Simula sa kanilang Japanese station, yung kanilang carving station, and yung mga drinks nila is bottomless din, and yung kanila, syempre, yung buffet area. Ayan, so kahit na anong hinahanap yung pagkain, don't worry dahil marami kayong pwedeng mapili dito sa Jack's Kitchen. So, kain pa tayo. Alam ko, marami pa tayo. Sabi ko kanina, round 1 ko pa lang to. At babalik pa kami mamaya doon. So, kain pa tayo, guys. G? G! Kain tayo guys!